Welcome to my channel. It's me, Justine. With the bangs! Bago ang lahat, gusto ko lang pong magpasalamat sa inyo sa walang sawang pagsuporta, panonood at pag-subscribe sa YouTube channel ko. Dahil more than 100 subscribers na po tayo! At sana dumami pa. At dahil dyan, may pag-giveaway ako! Well, madali lang mag-qualify guys. Just watch and wait for the magic word to pop up sa video na ito. And then, make sure you're subscribed, you hit the like button, and i-comment lang ang magic word na nag-pop up sa video na ito. For you to have the chance to win 100 peso load, or 1 YouTube premium account, or 3 months Spotify premium account. O diba? Sabog! And I will announce the winners on my next vlog. Pero eto na nga, ayun na nga. For today's video, mag-unboxing lang ako. Itatry ko lang yung contact lens na binili ko from Shopee. Shopee! Ito na nga pala yung binili kong contact lens from Shopee, guys. So, let's check kung buo ba siya, kung hindi naman ako na-scam. Let's see. I hope okay siya lahat, maayos. Ganito ko siya bubuksan. Ayan, bukas na siya, naksak! Gamit na ako ng buntis. Dito lang po siya nakalagay. Sana nakikita nyo. O, ayan. Ganyan siya. Oh my God. Sana maayos naman siya. Gusto na natin. At ang kulay niya ay Solotica Hidrocor Quatzo. Ayun daw ang kulay niya. And ang diameter is 15. Expiration is June 2024. So, may 4 years pa tayo para magamit siya. And may libreng lagayan ng lens. Ayan. May left, right. Nakalagay ba dito kung ano yung left, ano yung right? Minsan kasi hindi ako nagbabasa. Bukas na siya. Ilalagay ko lang siya dito. At eto na nga siya, guys. Nahugasan ko na yung lalagyanan niya. Naghugas na rin ako ng mga kamay ko. Ready na yung mata kong ma-impeksyon. So, may binili rin po pala akong solution from Heyooww. Kasi walang kasamang solution yung contact lens na binili ko from Shopee. So, ayan na siya, guys. Ngayon, isusukat ko na. Hold on. They ask you how you are, you just have to say that you're fine when you're not really fine, but you just can't get into it because... Ayan, naluluhalwa ako, guys, kasi hindi naman ako sanay talaga mag-contact lens. Pasensya na po. NANI?! お前はもう死んでいる。 What the fuck? What the fuck was that? Hold on. Give me 10 seconds. Eto na, suot ko na yung contact lens na binili ko from Shopee. Oh my gosh. Speechless ako. Ang ganda niya. Ayan o, tinitingnan ko siya sa cellphone ko.
Bago ko pala binili to guys, hindi ko alam kung FDA approved ba siya. Basta binili ko siya, nakita ko na may marami siyang magandang reviews sa Shopee. So, I guess, you can buy it at your own risk. In short, bahala kayo sa buhay nyo. Look. Diba? Iguana. Bayawak. Reptile. Amphibian. Animal na animal yung itsura ko. So that's gonna be it for today's video, guys. And see you on the next one. Bye!